Hello, what's up again mga lakay? JetSam again and welcome to my channel. So, sa video na to, ituturo ko ngayon yung 3-in-1 clone effect using KINEMASTER. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa aking channel, pakiclick ang ating subscribe button. Then, huwag na rin kalimutang mag-like and pindutin ang ating notification bell para naman po updated kayo sa lahat ng videos ko. So, ano pang ginagawa nyo? Tara na! Let's do 3-in-1 clone effect using KINEMASTER. Ngayon, ang first step natin, kailangan mag-shoot muna tayo ng video. So, yung aking video is nandito na ngayon sa aking KINEMASTER. Nakasave na rito. Ito siya. So, panoorin muna natin saglit. Isang shooting na lang siya para yung ating background is di gumalaw, kasi pag ginawa yung tatlong shoot, may tendency kasi nagagalaw yung ating camera, then yung background natin magbabago rin ng pwesto. So isang shooting na lang ginawa ko. Ito siya. Then fast forward natin. Ito yung ating second scene. Then yung third scene ito. So, ayan siya. So, back tayo. Punta tayo sa new. Check natin tong plus. Then, 16:9 ratio. Ayan. Sa paggawa ng video, dapat lagi nating i-choose, piliin yung 16:9 ratio kasi pang full screen siya. Ayan. So, andito na tayo ngayon sa ating KINEMASTER. Punta tayong media. Ilagay natin yung ating video kanina. So, ito siya. Then, kailangan natin i-capture itong screen kasi kailangan natin siya mamaya. Pindutin natin ito. Then, capture and save. So, back tayo. Punta tayong media. Then, kunin natin yung ating background. Then, habaan natin siya. Then, punta tayo sa una. Then, click natin layer, media, then, hanapin natin yung ating video kanina. So, ito siya. Then, full screen natin siya. Click lang natin itong video clip. Then, ito. Then, full screen. Ito yung white lahat. And check. Hanapin natin yung part. Ayan, nakaupo na tayo. So, okay na yan. Click natin dito. Itong video clip, then scissor. Tapos, trim to left of playhead. Okay na yan. So, lagyan natin siya sa part, sa beginning. Ayan. Ayan. So, tiyaga lang sa pag-edit. Then, yan. Ito na yung second part natin. Yung bago pumasok. Ayan, na-move. Yung bago tayo pumasok sa second scene. Ayan. Okay. Click natin yung video. Then, scissor ulit. Then, split out playhead. Ayan. Ito yung natin. Sa full screen. Sa full screen siya. So, itong next na clip natin, panoorin muna natin. Okay. So, siguro dyan, pwede nating tanggalin yung part na to. So, ayan. Move lang natin konti. Ayan muna. Ayusin lang natin muna. So, ayan. Ayan siya. Hanggang dun sa part na aalis tayo dyan sa scene na yan. So, ayan. Okay na siguro dyan.
Ayan. Then, scissor ulit. Split at playhead. Ayan. So, habaan lang natin tong background ulit. Kasi may video pa tayo. Tanggalin na lang natin mamaya. Ayan. So, punta tayo dun sa third scene. Dun sa kabila. Sa right side. So, ayan. So, ang gusto ko dito is yung dito. Yung bago tayo pumasok. Tanggalin lang natin yon. Then, move natin tong video dito. Tabi. Ayan. Ayan. So, ganyan. Then, ito yung mga part. May mga tatanggalin din tayo dito mamaya. So, ayan. Siguro, saglit. Okay, siguro yan. Ayan. Hanggang sa part ng bago tayo malis doon. Then, trim natin. Then, itong third part natin, click natin to. Ayan. Then, ito, yung sa white na nasa right. Then, move natin siya dito konti. Para makita natin mamaya. Then, itong pangalawang scene natin, click din ulit natin to. Then, itong left. Then, move natin siya. Check. Then, ang gagawin natin ngayon, ilagay natin siya dun sa beginning. Ayan. Ganon din sa kabilang video. Ngayon, na-move na natin sila dito sa unahan. So, kung napapansin nyo, wala yung ating third scene. So, ang gagawin natin, click natin tong third scene natin. Ito siya. Then, itong tatlong dot. Tapos, pindutin natin yung bring to front. Ayan. So, andyan na siya. Then, i-move natin tong arrow konti. Ayan. Then, reviewin natin kung okay na. Ayan, so kompleto na yung ating yung clones. Ayan. So, ganyan lang. Ganyan lang po yung pag-edit. Then kung napapansin nyo, meron tayong guhit sa gitna. Okay, mamaya ayusin natin yan. Then, pagpantayin lang natin yung yung ating video. Click natin to, yung dulo niya. Then, itong isa, cut natin. So, ganoon din dito sa kabila. Okay. Yan, kung mapapansin nyo, meron tayong parang guhit sa dito. Click natin itong third scene. Then, punta tayo sa adjustment. So, pwede natin adjust yung texture. So, dahil nga dumedepende kasi po yan sa sa ating background. Then, i-move lang natin siyang konti pa para hindi halata yung ating anino. Yan, try natin. So, ayan. Siguro pwede na po yan kung hindi natin mapapansin yung yung background. Ayan, ganyan lang po kadalay paggawa ng 3-in-1 clone effect. So, bawasan na natin tong ating background. Ayan.
check, then pindutin na natin to, then export. So ganyan lang po kadaling gumawa ng 3-in-1 clone effect sa using KINEMASTer. And sana po may natutunan na naman kayo sa aking ginawa. And kung bago ka lang po sa aking channel, pag-hit na rin po yung ating like button, then yung ating subscribe para naman po updated kayo sa lahat ng aking videos. Huwag na rin pong kalimutang isama yung ating notification bell. So maraming salamat po mga lakay, and God bless sa ating lahat.